lechon. Uy, dankeschön. Thank you. Laki naman. Wow, lechon from Cebu. Lechon Pamor. Malalaki yan. Yan. Naay from Cebu po ba yan? Thank you. Thank you Balik kayo po. mamaya. Madami yan. Meron pa pala. Andiyan na yung lechon. Meron na. Dito ang pila. Ang lechon. Dito ang pila ng lechon. Lagot kayo, naka-record kayo. Nakaray mo na. Nakaray. Irene, may ebidensya pa. Kaya mo yung lechon. Picturean mo na. Kaya na. Ayan yung mga lechon. Yung mahilig sa lechon. Hi, hello. Yeah, you go. You make lechon that's now. good. Yeah, Du warst auf den Philippinen? Gut. it's good. You take for our grillfleisch. Yeah, have fun in here. Yeah, you go. Nahanin na. Lechon na, kalito ng kin. Hi baby, gusto ka na? Ang bininyagan ko, di ba? Oh, lechon from Cebu. Cebu lechon. Uy, Gusto ka na? nandun sa Irene nakapila sa lechon. Para sa atin o para sa kanya Oh, lang? hindi para sa akin. Siyempre. Sa atin. Pero naglagay naman tayo ng foods doon. Ano na, Irene, damihan mo. Nakikikain ako. Asa ka may puso na tayo nilagay doon? Okay lang. Oo, pwede naman tayo doon kumuha. Ano naman? Nag-share naman tayo. Bakit nauna ka na dyan? Siyempre pare, joke lang. Father, nakaano ka Kaya rito. wag dumikit palagi sa party. Oo. Kailangan nakasunod pa ate para. Oh, nagda-dance party na sila, oh. Kumain ba to? Oh, nagutom na si asawa. Sige, mag-ano ka na dyan. Bahala. Makaralina. Oy, hahataw na naman tayo mamaya, Joan. Kailangan manalo tayo this time. Ano ba yun? Kaya mo na, paminsan-minsan ng pagod. 9 days ako straight. Mamaya, panlabang ka namin. Hindi. Panlabang ka mamaya, ha? Thank you.